araw sa inyo. Ako po si Crypto Benz. Welcome sa channel na ito. At ngayon pag-uusapan natin ang isang online business opportunity. At itong video na ito ay patungkol lamang sa Bityard crypto trading currency. Ito po ay nakapokus po dito at kung saan rin ay magbibigyan kayo ng information sa mga dapat nyo gawin, lalo't lalo na kapag ikaw ay baguhan lamang sa ganitong business opportunity. And bago tayo rin mag-umpisa is disclaimer lang din po, wag po agad tayo maniniwala sa mga bagay-bagay na inyong nakikita at na naririnig, manggaling man sa akin o sa ibang nagtuturo nito. Bagkus ay pag-aralang mabuti at pag-isipang mabuti sapagkat ito ay may kaakibat na risk. Okay? It may possible maubos ang iyong kapital. So do your due diligence research before jumping into this type of investment. Ngayon, umpisahan natin. So, ano ba yung sinasabi kong Bityard cryptocurrency exchange? Tulad din siya ng Binance na kung saan ay pwede kang mag-trade ng mga cryptocurrencies or derivatives. Ang wala lang kay ay Binance is yung derivatives, yung mga oil and everything. So sa Bityard is pwede ka ring mag-trade by simply copy those trader na existing na kumikita at makikita mo na rin din doon kanilang mga history. Yun po yun. So ang question is, baguhan ako, so ano ba yung mga dapat mong gawin? Ganito lang po yung dapat nyong gawin is kung gusto nyo agad bumili ng mga tawag nito, ng mga crypto, or gusto nyo mag-deposit papunta kay Bityard or kay Binance, dapat meron kayong mga online banking or e-wallet. Sabihin na ang e-wallet natin is tulad kay GCash or Paymaya. Online banking natin, it's either Union Bank, RCBC, Security Bank, BDO. And then yung mga exchangers natin is either Abra or Coins.ph. Ang exchange naman is yung Binance at saka yung Bityard. At yung copy trading opportunity naman is nandun kay Bityard. So simulan natin. Kung kunyari meron kang 5,000 pesos at gusto mo itong ipasok sa Bityard, so ano ba yung mga ways para ito ay maipasok papunta kay Bityard? Pwede kang mag-deposit via cash in. Kung may Coins.ph ka na, mag-cash in ka lang dyan, convert your peso into XRP papunta kay Bityard. Or kung wala ka naman, pwede rin naman kung may Binance ka, pwede kang mag P2P doon, may peer-to-peer transaction, USDT dollar, papasok yung pera doon from peso and then convert to USDT agad yun eh. Pero ipabayad mo is PHP or peso value yun. Either depende sa kanila kung anong tinatanggap nila. Yun bank transfer ba or mga e-wallet tulad ng GCash or Paymaya or GrabPay. So kapag andun na yun sa Binance, ipapasok mo lang, itatransfer mo lang to spot, tapos bibili ka ng XRP. Kapag andun na yung XRP mo, pwede mo na i-withdraw papunta kay Bityard. Kasi kung sa Coins.ph ka medyo mataas yung spread, ibig sabihin yung difference between the buy and sell price is masyadong mataas, yung percentage, malulugi ka konti nun. So mas maganda kung sa Binance P2P ka is at least man lang kung may charge konti, patong na lang konti ng mga seller, pero sa Binance charge wala sila. So kapag merong nang laman yung Bityard nyo, actually kung wala pala kayong mga account, andoon sa description down below yung mga link kung gusto nyo magkaroon nito. Ito lang naman yung gagawin nyo, maghahanap kayo. So ito yung magiging tawag nito, magiging account niyo. So kung gusto nyo mag-trade tulad nito, kunyari baguhan kayo at wala kayong alam, make sure lang pala, isa rin pala is kapag XRP na ito pumasok na sa account nyo dito, tulad nito XRP,
punta tayo. Kunyari, magde-deposit kayo ng XRP. So, from your coins.ph, XRP, transfer nyo papunta dito. Or from Binance na spot wallet address niyo is i-click nyo yung XRP. So, hanapin nyo yung XRP. Copy nyo lang yung XRP wallet address at saka yung tag. Make sure na tama lahat yung information na nandun. So, kapag na-transfer na successfully, papasok po yan dito sa XRP and then pwede mo na i-convert from XRP to USDT, then click convert. Pwede i-exchange all kung ubusin po yun. XRP yan to USDT, then convert. Kapag okay na yun, papasok na dito yan sa USDT. Ibig sabihin, pwede ka nang maghanap ngayon ng copy trader. So, tulad dito, maghanap tayo dito. Ito yung aking nakita. Pwede nyo rin kopyahin. Yan, si BTS Body, Trade Bongben, Sangoku 666, and number 1. Click natin si number 1. Ayun. So, titignan nyo pala yung winning rate niya. Ilan, number of days niya, kung ilan trade ito. Winning rate niya is 86.92%. And then 18.59% trading na niya. Within 30 days, total trade niya is 127. Meron na siyang followers na 1,051. So, ito yung mga history niya. Tignan niyo. 15%. March 19. 21. Ayun. 22%. So, wala ka lang gagawin. Kakopy ka lang dito. Sa mga followers niya, tignan natin sa mga followers niya. Ayun. Medyo lang umina yata internet natin. And then doon, kung gusto nyo mag-copy noon, balik tayo dito. Sorry po, kasi mahina yung internet. Ayan. Click mo lang yung copy, tapos set mo kung magkano gusto mo invest sa copy trading. $20, $50, $100, $200. And then click copy. Yun lang. So, maghanap lang kayo ng mga trader na nandyan. Medyo mahina yung internet natin. So, yan. Hanap lang kayo. Madami yan. Tignan lang yung winning rate niya. Dapat above 60%. Tignan nyo yung mga trading history nila kapag medyo kumikita pa or losing. So, huwag nyo na i-copy. So, USDT yung gagamitin asset dito. Automatic po yan. So, kapag na-okay ka na doon, tignan mo lang dito sa my position. Lahat yan, pag gumawa na sila ng transaction, magre-reflect yan dito. Kung satisfied ka na sa kita, pwede mo i-manual close yon. Or pwede mo rin hintayin kung i-close ni trader. Pwede manually ikaw rin. So, yun lang muna. And then, sana may natutunan kayo. And sa next video, yung full tutorial na talaga. So, maraming salamat and have a good day.